Magandang balitaan sa CNN Philippines. Ako si Pinky Webb. Ang mga balita ngayon, immigration reforms at pagpapalakas sa seguridad ng Amerika, tinutukan ni US President Donald Trump sa kanyang unang State of the Union Address. Mga bagong personalidad na sa likod umano ng transaksyon sa iligal na droga sa New Bilibid Prison. At alamin mamaya kung saan at papaano ninyo masasaksihan ang Super Blue Blood Moon. Nanawagan ng pagkakaisa si US President Donald Trump sa gitna ng pagkakawatak-watak sa Amerika. Sa kanyang State of the Union Address, malaking bahagi ng talumpati ni Trump ay tumutok sa usapin ng immigration at national security. Umaasa siyang magtutulungan ang Democrats at Republicans para maproteksyonan ang kapakanan ng kanilang mamamayan. This vital reform is necessary not just for our economy, but for our security and for the future of America. In recent weeks, 2 terrorist attacks in New York were made possible by the visa lottery and chain migration. In the age of terrorism, these programs present risks we can just no longer afford. It's time to reform these outdated immigration rules and finally bring our immigration system into the 21st century. These 4 pillars represent a down-the-middle compromise and one that will create a safe, modern, and lawful immigration system. For over 30 years, Washington has tried and failed to solve this problem. This Congress can be the one that finally makes it happen. Most importantly, these 4 pillars will produce legislation that fulfills my ironclad pledge to sign a bill that puts America first. Ang State of the Union Address ni Trump ang most tweeted na SO2. Nakakuha ito ng 3 million tweets. Kausapin po natin ngayon si political analyst Dindo Manhit tungkol sa mga naging pahayag ni US President Donald Trump. Sir, magandang tanghali po sa inyo. Magandang tanghali, Pinky. Sir Dindo, ano ho ba ang inyong unang reaksyon sa mga naging pahayag ni President Donald Trump? Yung pahayag ni Pangulong Trump tungkol sa immigration, of course, hindi yan pumupunto sa mga migrants na nagagaling sa ating bayan. It really attacks those who have gone into these terroristic activities through this immigration process na normally nagagaling sa Middle East. The only problem is, with this kind of new immigration system, baka tamaan yung mga family visa sponsorship na dinadaanan ng ating mga kababayan. So yung mga pamilya na umaasa na they can be migrants to the US, they might have a harder time. What about the targets of the Trump administration batay sa kanyang State of the Nation, State of the Union Address? You'd think na ang focus na dyan ay migrants coming from Muslim countries. Of course, nadyan pa rin yung palagi niya pinupunto with regards to building a wall, referring to migrants coming from Mexico and South America. Well, yung siguro yung direct effect nung any of the speech, sir, sa Pilipinas, meron ho ba kayo nakikita? Walang direct effect. As I've said, it's just that when you overhaul the immigration system, that has been the pathway of a lot of Filipino families migrating to the U.S. So we don't know. Alam naman natin, pag nagkaroon ng ibang sistema, ma-legislate, baka maging hadlang to dun sa mga itatawag natin, mga pinipetition. I remember those words na ginagamit ng mga Pilipino. Napaka-normal nung salitang yon, pinipetition ko kasi yung aking nanay o yung aking tatay. Yan ang tatamaan. So, but wait and see pa yon, Dindo. Wait and see. Oo, kasi ang pinupunto nila rito talaga ay yung mga bansa na nagiging source ng terrorist o kundi naman yung aspeto ng building the border. It refers to criminality coming from south of their border, which is Mexico and other some drug-related ship movements of people.
Okay. Dindo Manhites, ang political analyst po. Maraming salamat, Dindo, sa pagtanggap sa aming tawag. Sa ibang balita, madadagdagan pa ng 50 milyong piso ang tulong na ibibigay ng pamahalaan sa Albay dahil sa patuloy na pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Nasa Albay, ang aming correspondent na si Makoy Popioco. Makoy, kamusta ang sitwasyon dyan ngayon? Pinky, kahit na patuloy na dumadaloy ang lava mula sa bunganga ng Bulkang Mayon, nanahimik naman ito magdamag. 5:11 pa ng hapon kahapon ang pinakahuling pagbuga nito ng abo. Hindi na rin nasundan ang ashfall sa mga bayan ng Daraga at Ginubatan. Nasa alert level 4 pa rin ang bulkan. Nasa mahigit 84,000 residente pa rin ang nananatili sa mga evacuation center. Sila yung mga residente na inilikas mula sa 8-kilometer danger zone dahil nananatili pa rin ang mataas na banta ng isang malakas na pagputok ng bulkan. Nagkakaroon ng panakanakang ulan dito sa Albay ngayon. Andito kami sa Kapitolyo at kakatanggap lang ng lokal na pamahalaan ng Albay ng 50 million pesos mula sa opisina ni Pangulong Duterte. Ito yung ipinangako niya sa kanyang pagbisita dito nitong Lunes. Dagdag ito sa 20 million pesos na ibinigay ni Pangulong Duterte sa kanyang pagdating dito. Bale 17 million pesos ang kabuang tulong na ibinigay ng Malacanang sa probinsya ng Albay. Ang bili ng Pangulo sa mga lokal na opisyal dito, tugunan ang mga problema sa pagkain, kalusugan at sanitasyon sa mga evacuation centers. Nagpapasalamat si Bichara kay Pangulong Duterte. Ang sabi niya, yung 70 million na ibinigay ng gobyerno o ng national government, matutustusan ang kinakailangang supply ng relief goods para sa mga bakwit sa loob ng isang buwan. Pero ang sabi ni Bichara, sa lagay ng pag-aalboruto ng Bulkang Mayon, mukhang mas magtatagal pa sa mga evacuation center ang mga bakwit. Anya, pag nagkataon, maaaring kumatok muli sila sa Malacanang para humingi ng tulong. Pinky. Makoy, nung tayo'y mag-usap kahapon, nakita namin na medyo maalikabok dahil nga doon sa tinatawag na ashfall. Kamusta ang sitwasyon ngayon? Well, Pinky, alam mo, nag-settle down na yung abo sa mga daanan doon sa mga highway. Yung mahirap kapag dahil nga madalas na dumadaan yung mga sasakyan, nililipad pa rin yung abo. Pero sa mga kabahayan, yung mga residente, nagsimula na silang maglinis ng kanilang mga bubong, ng kanilang mga paligid. Pero ngayon, yung mga kinaukulan naman, tuloy-tuloy pa rin yung pag-hose ng tubig sa mga daan para maiwasan na yung pagkalat pa ng abo. Wala namang naitatalang ashfall ang PBOX ngayong araw. Maraming salamat sa iyo, Makoy Popioco, nag-uulat. Kumpiyansa naman ang abogado ni dating Customs Chief Nicanor Faldon na si Attorney Jose Dino na papanigan ng Korte Suprema ang kanilang petisyon na palayain si Faldon sa kulungan. Sa aking panayam kay Attorney Dino sa programang The Source, sinabi niyang muling naghain ang kanilang kampo ng urgent motion sa Korte kahapon upang ipawalang bisa ang arrest order laban kay Faldon. Dagdag pa ni Attorney Dino, wala silang hawak o nakitang resolusyon ng mga senador na nag-uutos ilipat si Faldon sa Pasay City Jail. I am very hopeful. I am fully confident that, lawyers, they say that they have a cut and dried case. A good lawyer can spot a winning case. I smell a winning case. There are 17 members of the committee plus 3 ex officio members. 20. Based on the case of Neri versus Senate Blue Ribbon Committee, there must be a resolution signed by at least a majority of the members of the committee. Similar to the contempt, arrest, and detention order, we have yet to see that. So wala kayong nakita? Even the arrest, detention, and commitment order, even the commitment order yesterday. Hindi rin pinalampas na abogado ni Faldon ang mga maanghang na salitang binitiwan ni Senator Richard Gordon sa dating Customs Commissioner sa kasagsagan ng Senate hearing. There is a way of dealing with people. You can be incisive, you can be blunt, you can be direct, but you do not have to be arrogant, you do not have to be haughty, you do not have to be offensive. With the performance, so to speak, of Senator Gordon last January 29 at that infamous hearing where he browbeat and persecuted, persecution ang tawag ko doon. Unli persecution for 2 straight and solid hours on nationwide TV. I'm sorry to say this to our kasambahays, but I do not even speak that way to my household helpers. Gordon was talking down to Captain Faldon like he was his puppy dog, like his katiwala, like his security guard. You don't do that to a guest. You don't do that to a
fellow human being, much less a fellow officer of government. Pinagkaitan din daw si Faldon ang due process ng mga senador at panay ang mga akusasyon sa isinagawang pagdinig. Because the inquiry in aid of legislation has become accusatory. Firstly, his right to his personal dignity was thoroughly demolished. It was sad to say, but I have to say it. It was an investigation in aid of persecution, in aid of grandstanding, and in aid of one man's self-confessed obsession. Remember, there was a senator who admitted that he was obsessed with Captain Faeldon. Now, you cannot be unbiased if you have admitted. Please name him, sir. Senator Lacson admitted that he was obsessed with Captain Faeldon. At nang kamustahin naman ang lagay ni Faldon sa Pasay City Jail, mas at home daw si Faldon sa kulungan kumpara sa detention room niya sa Senado. At muli pong mapapanood ang aking panayam kay Attorney Jose Dino mamayang alas 2 ng hapon at alas 7:30 ng gabi. Naging mainit ang talakayan kahapon sa pagdinig ng Senate Committee on Public Information and Mass Media sa pagkalat naman ng fake news. Bagamat wala siya doon kahapon, naging sentro pa rin ng talakayan si Presidential Communications Operations Office Assistant Secretary Mocha Uson. Tinukoy ni Senator Bam Aquino ang isang pagkakataon na naging biktima umano siya ng misinformation ni Uson. Pinaliwanag ni PCOO Secretary Martin Andanar na hiwalay ang blog ni ASEC Uson sa kanyang opisyal na mga pahayag na kanilang tanggapan. Dahil dito na itanong ni Committee Chair Senator Grace Poe kung hindi ba naikonsidera ni Uson na isara na lamang nito ang kanyang blog para maiwasan ang conflict of interest. Binalaan ni po ang mga blogger na hindi sila nangingibabaw sa batas ng libel. You cannot just attack a person without basis and then hide behind the skirt of free expression. Inihayag naman ni Rappler CEO Maria Ressa na ang fake news ay isang global phenomenon at nagsimula itong kumalat sa bansa mula noong July 2016 matapos umupo sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte. Sa susunod na pagdinig ng komite, ipatatawag ang mga kinatawan ng Department of Information and Communications Technology, Facebook, Google, Globe at Smart Telecommunication Companies. Titingnan ng komite ang posibilidad na pag-regulate sa social media at paglalagay ng parameters sa lahat ng mga media platform para hindi ito magamit sa anumang uri ng propaganda habang pinakikinabangan ang freedom of speech at expression. Humarap sa Commission on Appointments si Health Secretary Francisco Duque at isa sa mga isyong sinagot niya ay ang issue ng dengue vaccine. Nasa Senado ang aming senior correspondent na si Cecil Lardizabal. Cecil, paano bang naging takbo ng hearing? Pinky, pansamantalang nasuspinde o sinuspinde ng Commission on Appointments ang pagdinig nga sa ad interim appointment ni Health Secretary Francisco Duque dahil ayon sa chairman ng Health Committee ng CA na si Senador Gringo Onasan ay napakaraming issue na kailangan pang sagutin ni Secretary Duque kaya imbes na iupo na siya mamaya sa plenaryo para siya ay ma-confirm ay sinuspende muna nila ang pagdinig. Pero nga, kaya nga sinasabi kahit wala pa sa eksena si Secretary Duque noong panahong tinurukan ng dengue vaccine, yung may higit 800 kabataan. Pero dahil siya nga ngayon na nakaupong Health Secretary na magsimulang pumutok yung mga balitang may mga namatay dahil daw sa dengue vaccine, kaya hindi maiiwasang maipasok siya sa usapin dahil halos umikot ang buong pagdinig ng Commission on Appointments doon sa dengue vaccine. Una na dyan yung sinasabing mafia sa loob ng kagawaran. Kanina ay kasama ni Duque yung kanyang undersecretary at yung isang direktor na nagpaliwanag, nagbigay pa ng presentation na hindi daw nagamit o nalustay yung higit sa 550 million pesos mula sa perang nakaukol para sa dengue vaccine immunization program. Ang sabi nila, ang pera ay nananatili sa Philippine Children's Medical Center na siyang pinagdalahan ng pondo mismo ng DOH para sa immunization program. Tinanong din kanina ng CA kung may official report ba kung may bata na namatay dahil talaga sa dengue vaccine. Ang sabi ni Duque, posibleng ilabas pa lang sa Biyernes ng third-party expert panel mula sa UP-PGH ang kanilang official report hinggil sa dengue vaccine. Kaya sa ngayon ay wala pang pagbabasihan
kung may kinalaman nga ang Dengvaxia sa sinasabing pagkamatay ng ilang mga batang naiulat sa media. Naniniwala si Senador Gringo Anasan, yung chairman ng komite, na posibleng magkaroon ng tinatawag na institutional damage dahil sa kontrobersya. Sabi naman ni Duque, ginagawa ng kanyang departamento ang lahat para maisalba ang buhay ng mga bata kung talagang sanhinga ng Dengvaxia ang posibleng kahinatnan nila. Inulit din ni Duque kanina na naisauli na ng Sanofi Pasteur, ang manufacturer ng Dengvaxia vaccine, yung 1.6 billion pesos sa Bureau of Treasury na unused vials. So sa ngayon, Pinky, ay wala pang petsa kung kailan magpapatuloy yung commission appointments hearing sa ad interim appointment ni Secretary Duque. Thank you. Maulit ko lang yung sinabi mo, Cecil, sa Friday, sabi ni Secretary Duque, inaasahan lalabas na yung findings ng UPPGH. Ito kasi yung kinuha ng DOH para magsagawa ng findings hinggil sa Dengvaxia. So, napaka-importante yan, Cecil, para magkaalaman kung ano ba talaga ang naging epekto nito. Maraming salamat sa iyo, Cecil Lardizabal, nag-uulat. Planong palawigin pa ni Health Secretary Francisco Duque naman ang deworming program sa Zamboanga Peninsula. Ito ay sa kabila ng pangamba ng ilang mga magulang doon na isali ang kanilang anak sa programa dahil sa naging problema nga sa anti-dengue vaccine na Dengvaxia. Ayon sa DOH Infectious Disease sa Zamboanga, 60% o 6 sa 10 bata sa mga public school ang hindi nabigyan ng gamot na pampurga dahil tumanggi ang kanilang mga magulang. Lumalabas, wala pa sa kalahati ng target ng DOH ang nakilahok sa programa. Mababa ito kumpara sa 92% na napurga noong nakaraang taon. Nagsimula ang deworming program ng DOH noong unang linggo ng Enero at nakatakdang matapos ngayong araw, January 31. Ayon naman sa DOH, patuloy nilang kukumbinsihin ang mga magulang na ligtas ang mga gamot na ginagamit sa deworming. Ipinaliwanag ni Duque sa CNN Philippines ang dahilan kung bakit nawala ng kumpiyansa ang mga magulang sa deworming program ng gobyerno. I don't believe it has anything to do with the Dengvaxia vaccine. But it could be indirectly a diminished trust in the DOH deworming programs. We need to extend that deadline until we reach the target, because this is such a crucial public health program to benefit our children. And in particular in the Zamboanga or the Region 9 provinces. So we'll just have to keep on, and our health workers to convince the parents that such a program is ultimately beneficial to their children. So we're not giving up. I beg of you not to allow them to enter. Pangulong Duterte may panawagan sa mga Maranao sa kanyang pagbisita sa Marawi City. Ang detalye sa pagbabalik ng Balitaan sa CNN Philippines. Muli nagsampa ng kaso ang Justice Department laban sa mga nasa likod ng mahigit 6 na bilyong pisong shabu shipment mula China, kasama sa kinasuhan sa Valenzuela Regional Trial Court, sina Richard Chen, Kenneth Dong, Mark Taguba at 6 pang iba. Yan ay dahil sa pagta-transport at pagde-deliver ng pinagbabawal na gamot.
Hiwalay na kaso yan sa drug case na nakasampa na sa Manila Regional Trial Court. Matapos maabsuelto ng ilang kawani ng Customs at National Bureau of Investigation, nais umano silang gawing mga witness ng DOJ. Kabilang dyan si dating Customs Intelligence Chief Neil Estrella. Mahigit isang taon matapos pumutok ang kontrobersya ng paglaganap ng iligal na transaksyon ng droga sa loob ng New Bilibid Prison, muling binuksan ng House Committee on Justice ang pagdinig sa issue. Ayon po sa Philippine Drug Enforcement Agency, may bagong mga personalidad na sangkot dito. Nasa batasang pambansa. Ang aming correspondent na si Joyce Ilas. Joyce, paano nangyari na nagpapatuloy pa rin daw ang illegal na transaksyon sa Bilibid? Pinky, ayon nga sa pag-iimbestiga ng PIDEA, lumabas nga na may mga bagong pangalan ang sangkot sa mga transaksyon na ito at hindi ang dati ng drug lords na kasama sa mga inimbestigahan at patuloy na minomonitor ng mga otoridad. Tumanggi ang PIDEA na pangalanan kung sino ang mga ito. Ayon sa Bureau of Corrections, gumagamit daw ng cellphone ang mga inmates para makipagtransaksyon o makapagbenta ng droga sa labas ng Bilibid. Tanong ngayon ng mga kongresista, paano nangyayari na may cellphones at nakakatawag pa rin ang mga inmates sa labas? Kung matatandaan, noong nakaraang mga pagdinig niya, nakita na ang problemang ito. At sinabi nga ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre na planong bumili ng signal jammers para ilagay sa Bilibid. Ngayon, ayon sa DOJ, naglagay na raw sila ng signal jammers sa Bilibid. Pero tanging sa Building 14 lang daw may mga signal jammers kung saan nakapiit ang ilan sa mga pinakamalalaking drug lords. Wala raw signal jammers sa minimum, medium at maximum compounds. Naniniwala ang DOJ na posibleng nasa medium o minimum compounds ang mga nagsasagawa ng transaksyon sa droga. Isa pang problema ayon sa DOJ ay kulang na kulang daw sila sa tao. Sa gabi raw ay may 20 opisyal lamang ang nagbabantay sa mahigit 17,000 inmates sa Bilibid. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang pagdinig dito sa Kamara. Pinky? Maraming salamat sa iyo, Joyce Ilas, nag-uulat. I-turn over ng Customs Bureau sa PIDEA ang halos 18 kilong shabu na nasamsam sa Pampanga noong January 25. Ayon po sa mga otoridad, nagkakahalagang illegal na droga ng halos 70 milyong piso. Nadiskubre ang mga ito sa mga kahong ipinadala sa bansa na idineklarang religious statues, sculptures at figurines. Naaresto rin ng isang suspect matapos makatanggap ng tip ang mga otoridad mula sa US Homeland Security. Pinangunahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang turnover ng mga bahay ng mga residente ng Marawi City na naapektuhan ng krisis noong nakaraang taon. 250 temporary housing units ang ipinamahagi sa mga Maranao na nawalan ng tahanan noong lumusob ang teroristang grupong Maute sa syudad. Pangako ng Pangulo, daragdagan pa ang tulong para sa patuloy na rehabilitasyon ng Marawi. May panawagan din siya sa mga Maranao matapos ang 5 buwang bakbakan doon. It is not the correct way to obey Islam. You do not kill and destroy for no reason at all. Kaya wag nating papasukin. I beg of you not to allow them to enter because it will just cause massive destruction and the loss of lives, including the innocent one who are really the helpless in case of war. At mamaya sa Balitaan, Super Blue Blood Moon, mangyayari na mamayang gabi. Manatiling nakatutok dito sa CNN Philippines.